Sorry. Ayun kasi, sabi ko, oh, ayan, mag-vlog ako baka pot-pot ka naman ng pot-pot. Isa kasi yun sa dahilan guys, kaya nababad trip ako sa kanya na sira yung ano, kung mag-vlog. Kapag narinig ko na siyang nagbusina, babad trip na ako. So ayan, pang-asar pa. So nakakampas ko tuloy. Anyway, kumusta kayo? Na-miss ko na kayo. Miss ko na kayo pala. Ayun. Saan ba may punta? Anong petsa ngayon? October 19. October 19 na guys. 2018, Friday. So, tomorrow is flight namin ni Tita sa Japan. Finally, matutuloy na yung Japan. Kaso, ayun nga, sabi ko sa inyo, dapat kasama si Froggy tsaka si Chris, diba? Kaso, until now, is hindi pa na dumadating yung visa nila. Hindi pa na... hindi pa na re-release. So, ang mahal na ng ticket ng papuntang Japan. So, hindi rin pwede na i-cancel pa namin yung trip kasi yung visa namin ni Tita is ma-expire na. Hindi pwede ma-expire yun ang hindi nagagamit at sayang baka hindi na daw kami bigyan ulit ng visa. So, no choice kundi kami lang muna ni Tita yung pupunta doon. Ay, hindi ka lang magkwento. So, ayun. Bukas na yung ano namin. Kahapon lang kami nagpabook, guys. Ayun. Kahapon lang pati yung ticket, yung Airbnb. Pero bago kami nag-apply ng visa nila, is nakapagpabook na sana ako ng Airbnb for 4 person. Kaso, ayun nga, until now, hindi pa lumalabas eh. So, ang hirap antayin at magkukos ng super mahal sa, sa ticket. Kaya, ayun. Bukas ng umaga ang alis namin. Hatid mo ko? Yes. Yes. Ayun. And nambala ko naman, just in case na sana, ma-approve pa rin yung nila, yung visa nila, is magano kami. Mag-Tokyo na lang sa New Year siguro. Doon kami mag-New Year sa Tokyo. So, yun lang guys. Kumusta? Talagang mag-vlog ako kasi sabi ko Japan trip naman eh. Sabi nga ni Daddy, akala ko ba hiatus na muna. So, sali naman to sa Japan vlog. So, ayun, magandang hapon. Pahapon na. Magkalas 12 na. Punta na kami ng store. Hatid ko yung laptop ko kasi gagamitin nila Mika muna. And may mili ako ng mga cold cuts. Mga karne para sa kanila. 5 days lang naman ako doon guys kasi ang original plan is 1 week, diba? So, kailangan ko din makauwi at exam week ni Chris next week at sem break na. So, yun. And speaking of sem break, di ko pa alam kung saan kami babakasyon. Kapalit ng Japan sana. Boracay ba? Ayun nga, tumingin nga ako sa gawin natin volleyball. Alin? Dorian lang yaka. Dala daw kami sa Boracay gawing volleyball. Loko-loko. Saluhan tayo. So, ayun, sakto din sa diba? Sa Boracay sana kasi mag-reopen siya. Kaso, pagbalik na lang, tingnan ko. So, yun lang guys, ang kaganapan. Kumusta kayo? Nainibago ko sa stress. Tingnan yung mukha ko. Stressful, diba? Ang daming ano ba to? Germs. Bakas. Bakas ng ng stress. So, ayan. So, later na ulit. Manicure nga, masarap eh. Ang pangit kaya. Yung lang. Iba yan? Classic? Oo. Oh, yun nga. Yung may pulang pangit eh. Maliliit lang pinapakuha ko kasi pag ganito naka-freeze. Pag binuksan. Oo, pag binuksan tapos balik sa sa freezer. Ano pa? Sana. Milk is. Pero gusto yan ni Chris Kahit ako. Ito ba? Ito sinong bangus. Itong maliliit lang. Marinated. Ito. Baby bangus. Hello. Tama na yan. Hindi kakasya sa natin, freezer. 3. Ay, bakit may ganito rito? Papalamig yun. Yeah, Carlos. Alham. 3 kuya.
Ayun guys, dito kami sa ano, sa Jollibee. Paglaki ko dito, magkikipag-bake. Really fancy. Sinundo namin siya and then... Uy, parang nilalagnat ka na ka. Ha? Akala ko nilalagnat ka. Ikaw lang yun. Hindi ka. Ano ako? Lamig-lamig ko eh. Ayun, kukunin ko yung ano, yung pinag-ayos kong maleta. Dito kami sa Mawa ngayon. Yung ano mami, yung Jollibee Super Meal, yung letter A, tapos Coke Flow, tapos Hat Deck. Kumain. Si Bison na ba? May grabber ako, may grab ako. Sige, sige. Away sila. Away sila, away sila. Halika na, dali na. Gabi na, dali. Nanood kami ng ano guys, ng Venom. Ayan. Ito kami guys sa Hawker Chan. Patry ko dito. Patry ko sa batang ito. Haluin mo yung ano, yung pansit mo. Pansit. Tapos ito, sarap nito. Di ba daddy? Yummer. Thai, deep fried Thai na ano. Thai style. Tapos ito, perfect talaga itong dalawang kain tayo. We're home guys. Ayun, naliligo na si Chris as usual kasi tutulog na kami after. So nakapag-empake na rin ako. Yan yung ano pa guys, yung tawag dito. Yung September pa yan, hindi ko na tinanggal dyan. So yan, kumuha lang ako nitong ano, trash bag para sa mga labahin. Ayan, para pag inimpa ko yung mga labahin, hindi mabaho, hindi makukulob yung ano, hindi babaho yung maleta. So, ayan. For all done. Wait lang. Bakit ba? Ha? Bakit ba, bibis? Ah, hi ka daw. Hi! Oy! Huwag mong kainin yan. Laki na nila, ano? Oh. Ako gusto kong ipakulay sa buko ko tong, ano, kulay ng balahibo ni Kali. Hi, Yung! How are you, Yung? Namiss kayo nang guys. Hi, Tom Tom! Oh, yes po. And syempre, ayan si Poknat. Poknit! Ano? Ayan si Grutin. Ayun, galing pala kami kahapon sa ano, sa SNR. Ayun, bumili kami nitong shoe rack kasi kailangang lagayan nitong ano, PS4. Pinapasok ko na dito kay Daddy kasi kaya nga ako bumili niya para sa ano, sa PS4 nila. So yan, mas komportable silang magano dito, maglaro nasa kamay. Good morning guys. Ito na kami. Go na kami. Ito na talaga. Tuloy din guys. Ay, kamunti ka na si Tita. Grabe. Ako talaga. Uy. Kami pala. Kasi, bakit daw kami magta-travel na Hindi naman daw kami ano. parang ang layo daw kasi magkamag-anak yung Kachan. Ganun. Paano ba Grabe. Paano kaya magkamag-anak? Diyos ko, pinakalkal pa yung picture na. Hindi wala kami mapakitang picture together. Lalo ng bazaar. Diyos ko, Lord. Tapos, Tanong mo kaya kay Papa mo, paano ba? Kasi kinakabahan na ako guys kasi pasado alas 6 na, nandun pa kami sa immigration talaga. Tapos ayun, ano? Pinapirma na lang ako ng affidavit kay Tita na kailangan makauwi ito sa ano. Ay, hindi ko lang talaga. Sa October 25. Thank you. Alam, ang hangin. Hindi na.
Dito na kami, guys. Ayan. Simula na ng ating pagkawala-wala. Ay, ito sinasabi, tita. Parang cable car. Oo nga, ito. Dito. Dito nga tayo. Oh, yung cable car na. Parang, ewan. Basta yun na yun. Patay na. Diba nasalita? Ayan pala. May sasakay papunta sa sa main ng airport. Sunod tayo sa kanila. Wala tayo. Kami nga din po eh. Sunod lang sa karamihan. Ay, kumuli na dito sa baba. Ito na lang tayo ta. Matikisapay kami sa inyo. Kami din nakikisapay lang din po sa karamihan. Welcome to Japan. Ayun, main terminal na guys. Saglit lang pala. Walang 5 minutes. Let's go. The shuttle bound for South Korea. Ang haba ng pila. Saan ba kami? Dito. Saan ba? Paano ba ito? Lagot na po. Kalabas lang namin ng immigration, guys. Grabe pag immigration talaga. Kabado ko. Bawal ba? Picture lang naman, tita. Ah, kanina yun. Doon yun. Ayun. Ito na yung mga bagahe namin. Okay. Pinagsama-sama na nila, nakakatawa. Ayan, guys. Ano bang pipiliin namin dito? Parang ang mahal. Ay, hindi, tita. Ano lang yan? Eto, 5,000. Tama po. 5,000 sa... Hindi, sa peso. Ay, oo nga, no. Ang mahal. Kasi divide to eh. Ang ginaw, guys. Nakakatuwa. Ha? Ang grocery. Hindi. Yan yung mga tita. Kailangan namin pa-loadan to para makarating kami sa namin. Sa apartment namin. Let's go. Terminal 1. Tanong-tanong na lang. Finally, guys! Andito na kami sa Airbnb namin. So, ayan. Super liit lang naman niya. Ay, bakit baliktad to? Mabaliktad rin pata natin to. Oo. Ayun. Ay, grabe. Pagka baba namin ng last na tren, nilakad lang namin. Malapit lang naman talaga. Sinundan lang namin yung map. Kailangan lang si Google Map talaga. So, ayun. Thank you, Google Maps. Oo. At saka yung mga tumulong sa atin, tita, di ba? Oo, nakakatuwa. Nakakatuwa sila. Kasi sasamahan ka pa talaga. Oo. So, ayan. Pahinga lang kami konti ni tita and then lakad-lakad kami sa labas. Yan. Maliit lang, guys. Tulugan lang naman eh. Labas tayo, guys. Kain lang kami ni tita. Tingnan mo yung dito. Sobrang tahimik. Ang sarap manirahan. Grabe. Grabe. Tapos ang ginaw. Siguro nasa 16 degrees to.
Tama si tita. Nakabalbalot yung ulo niya. Ay, ang sarap dito. Ang ganda. Tahimik na lugar. Konti lang pati yung ano, yung mga sasakyan, more on bike sila. Dito tayo Ang ganda. Dito tayo sa ano, mga ano bang lifestyle ba yun? Basta yun. Oo. Parang supermarket. Oo. Doon tayo. Di ba nakita kanina ng ano, 7-Eleven? Oo. Tingnan tayo. Doon gusto ko mag-ramen. Malapit lang yun. Kaya nga, ganyan sa kabila. Ang ginawa, oh my gosh. Kung direction mo. Ganyan dito. Partida autumn pa lang to ah. Paano pag ano na? O, diba? Winter na. Nandun ka na. Oo. Ayun, 7-Eleven. Ayun, 7-Eleven. Hindi yung 7-Eleven. Ano ba, Lawson? Doon pa, sa kabila, tatawid pa tayo. Pwede na yun, halika na ta. Basta may ano, may mainit. O, tandaan mo yung dinaanan natin. Wala zone. 7-Eleven na muna guys. Madami namang selection eh. Tanong mo to. Chicken and pasta na with the rice. May rice. With rice na siya. Iinitin lang. Tagtipid tayo. Tipid meals. Masarap. Yung nga lang, hindi ko mabasa talaga. Yung mga sasabawan na lang doon sa, ano, sa may counter. Ha? Meron dyan ah. Pwede na yan. Chicken. Ano. Pwede din naman ganito, tita. Ito, may mga lalagyan na ano. Mga vegetable na ano. Soup. Lalagyan lang ng mga tubig. Ayan. Ito masarap to eh. Kasi ko na yan. Sa Tokyo. Oo nga. Pero parang weird. Eh, ito kaya. Ito. Ha? Ayan, pili lang kami guys. Sa Japan para matulog lang. Bukas nga. So, ayan guys. Tulog na kami ni tita kasi pagoda. Diyos ko, yung ano namin, biyahe namin kanina galing sa airport. Oh. Talagang para kang pinakawalan sa isang planeta na wala kang kaalam-alam. Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Ay, nakaano naman. Nakarating naman kami dito. Left, right? Kakatanong. Nairaos din namin. Pero, ayun nga. At least alam na namin yung pabalik ng ano, ng Kansai Airport. So, good night. Sarap matulog. Okay. Bukas maaga pa kami. Bakit?